Ito ang breakfast ko. Plantain banana. I-fried ko lang siya ng butter. I-slice ko siya para crunchy. Subukan nyo, ang sarap. Mas masarap ito kaysa yung hinog na. Kaya pag uwi ko sa Pilipinas, yung saging na saba, dipig ang tawag sa Ilocano, gawin ko ito. Kahit yun lang ang breakfast ko with coffee, okay na sa akin. Mag-gloves ako kasi madikit yung dagta niya. Tignan ko. Rin pa lang. Subukan nyo guys, ang sarap nito. At saka healthy. Ano ba yan? Accent ng Ilocano. Healthy. Healthy. Ayan. Pag nasubukan nyo ito, mas gusto nyo na ito kaysa yung yung matamis. Kasi natuto ako sa sa island ng Roatan, Honduras. Ito ang pagkain nila. Hindi sila kumakain ng masyadong matamis doon. Kaya ang ganda ng mga ipin nila, yung mga bata. Ang gaganda. Walang sirang ipin yung mga bata. Kasi hindi sila mahilig sa sweet. Pati matatanda, okay pa. Yun ang nila, pagkain nila doon. Maraming fish at saka ito ang side ng food nila sa red fish. Kaya ito ang ino-order ko sa restaurant breakfast sa umaga. Nung umuwi ako dito sa amin sa Louisiana, ayan, maraming tindang plantain banana. Hindi pa ako nakakita ng puno ng plantain banana. Gusto kong magtanim na ganito kung meron eh. I think sa Pilipinas meron sa Mindanao area. One day, pasyal ako sa Mindanao. Maraming doon eh, prutas. Gusto kong matikman ang marang, saka yung fresh durian. Yan. Okay lang pag hindi hindi magandang pagka peel nito. Yan, basta maluto, okay lang. Yan, ganyan lang. Manipis. I-fried ko siya ng butter para lalong masarap. Pag melt na ang butter, pwede na ilagay. Low muna.
Kahit sinong makatikin ito nagustuhan. Doble pala ito. This is my food. That's pumpkin seed, mango, green plantain, fried plantain, orange, and that's my coffee. Alright. Pretending that I'm in island vacation, since you cannot go to a restaurant right now for those viruses. I stayed home at the backyard, enjoying my backyard with my simple food, fried plantain banana. Okay, let's eat coffee. Let's try this plantain banana. It's so good. Crunchy and not sweet. So it's like better than potato. Sarap. Okay guys, enjoy my video. Sarap talaga.